So hello vlog! Hi vlog! Hello! Hello guys! Welcome back to my channel and we are here now in Naic Cavite. Sa lugar ng isang model ko. Yun ay kamukha ni Jenny Sweet. And the reason why I'm here is later is we're going to do a photoshoot. Maybe in Malaysia or Venice kung makakakabal ko kami ng oras. But now, sinamahan ko muna siya practice ng pinakaunang sukalihan ng Miss J dito rin mismo sa lugar nila. So, let's check it out. At yun na nga guys, hopefully narinig nyo ako kanina kung ano yung pinagsasabi ko kasi it's too loud. Tama ba yung English ko? Too loud. And they're doing practice. And sinabi ko nga kanina, after this, sana nga makakapag kami for photoshoot. It's my first time to attend or to watch the practice ng practice or rehearsal ng isang pageant ng Miss J. So, it's gonna be exciting. First time. Hi guys, welcome back to my channel. And after ng practice na Giselle, and we are here now in Baclaran before kami dumiretso sa Malaysia and Venice. Magdadasal lang ako na sana bumalik na siya. Char. Ang ingay ko. Kakatapos lang namin magdasal. Actually, I am not totally a Catholic member. Pero si Giselle, Catholic ka diba? Yeah. So, pero hindi naman ako against sa mga religion. We are all ang ingay best. We are all equal here. Basta importante may magandang relasyon tayo sa Panginoon. Amen? Yeah. Amen. Alam mo makabili ka ng foreign again dito. Ayaw ka na? Nandito na kami ngayon sa MOA. Ayan, mag-start na kami to do shoot. And dumaan kami sa tunnel. Bagong tunnel ng Malaysia kasi under renovation pa yung other places. Naalala ko yung boutique dito na traffic yung brand. Traffic yung brand. Yung tatak ng like Ben Sherman. Yung tatak na rin traffic. So, we are going to seaside to do photo shoots with this look like James Reid. Oh, see traffic! Kaya sinasabi ko. Sabi ko, diba? Ang traffic naman sa MOA. Nakita mo? That one. Ay, ang ganda ng ilaw. Ang ganda ng natin dito, ng face natin. Oh. Ang ganda ng ilaw, oh. Refresh mo. Guys, ang traffic naman sa MOA. Guys, may opa tayo nakikita dito.
And may mga tattoo sila. Ang sarap, girl. Here. Annyeonghaseyo. Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa'yo? Shout out to Matthew. Hope hindi ka magalit. We're just doing a photo shoot here. Not anymore. So, don't be mad. And after here, and after dito sa Malaysia, we're going directly to Venice. Kukuha ako ng more shots doon. Kasi doon talaga yung balak ko na kumuha ng shots with him. And we are here now. Patawid na kami sa seaside. Ang ganda ng skin namin dito kasi dadaan ba tayo dito? Akala ko bawal dumaan dito. Thank you so much! I hope you guys enjoyed. Ay, hala, andito yung wish bus. Sino yung Sino yung guest? Oh my God. Andito yung wish bus. Ayun. Oo nga. Oh my God, sino yung guest? Oh my God. Sabi ka na-excite. Oh my God. Hindi na lang ata ito mag-photoshoot, sabay ganun. Manunod na lang tayo. Manunod na lang tayo ng kanta. Pero hindi pa naman ito dumadating yung guest. Kasi normally kumakanta sila ng mga gabi na. Dapat pala sa kabila tayo dumaan, direkta dun. So aakyat ulit tayo, ganun. Oh my God! Akalain mo yun, ang tagal ko nang wini-wish na makakita ng wish bus. Kasi last week, meron na tayo sa USA ng bus na ganyan. Yung nagmamanage talaga. Yung ngayon naman, ay ages! Oh, tangina! Parang na-excel sa ages na. Pero in fairness, I really love ages. Yan. Eto ako ngayon. May lang tayong cups sa taas. Isa. Tapos, from that mula sa taas, kukuha ka ng cups ng kaliwat kanan hanggang sa makabalik ko yun sa pinakaboto. Pero, ang plot twist dito, you have to do it in 1 minute. So, Can I pabilisan join? kayo in 1 minute. Can I join? Kung sinong makakagawa nun ay mananalo ng prize from Wish 1075 and Undocs. So now, kailangan ko po ng 4 players. English, guys. Iba siya. Alright. Hindi naman, pero tingnan natin kung kakayanin mo ang moving on up game. Our timer starts in 3, 2, 1, and go! Grabe, gusto ko yung chill na chill lang siya. Oh. Parang walang timer. Alright, 40 seconds left. 47 seconds left, rather. Ayan, seryoso na. 40 seconds. You can do it! Seconds left. Mag-pressure ka ng konti, Daniel! 22 seconds left! You can do it! Buong SM by the way, kasama! Kaya mo yan! 13 seconds left! One more! Grabe! Nagsayang ng oras! 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, oh! No! You have to put the... Sakto! And guys, nakasali ako sa contest. Oh my God, it's really crazy. And hopefully, manalo ako. Joke. Ayaw, gusto mo yan nagpa-vlog ka? Yes, nag-start pa lang din ako. Ayan. So, hello vlog. Hi, Hello! kayo agad pag tinawag ko kayo, okay? So, congratulations again. Daniel, calling on our wish activator. And yun nga, second place lang ako. Ano po ba ang ating... Actually, mabilis na talaga yun eh. Akala ko sa top lang ilalagay yung itim. Nagets mo yun? Dapat pala sa ilalim. Pero I'm happy kasi na rin ako. Tigisang penda lang kami ni James. James talaga yun. Si James. The sunset and now we're going to do a photo shoot na.
Doon sa hindi madaming tao. And yan na nga guys. Hindi ako naka-tripod ngayon kasi nagmamadali kami. We're going directly to Venice after ng shoot namin sa seaside kahit gabi na. Kumuha kami ng best shot. And sana naririnig nyo ako! And I'm really happy na naging part ako sa Wish, palaro ng Wish Bus. 107.5. So happy! Napanalunan ko, ballpen. Tigisa kami ni ano. Bayando. Yes, sir. Bayando. Sa'yo. Lichos na. Yung pamaypay, Bayando. Tapos yung ano, yung ballpen from Wish. And I really love the quote doon sa doon sa ballpen kasi super ganda ng quote nila. Just keep on wishing. Diba? Ang ganda. Just keep on wishing. So, just keep on wishing. Yun lang talaga, guys. Ano mang mangyari, just keep on wishing. Don't stop your dreaming. Yes. True lalut. Malaking chick na pink na ballpen. Yung galing kay Wish 107.5. So, next stop. Bigyan ng lipstick yan. Next stop is Venice. Hello guys, welcome back to my channel. And ngayon kakababa lang namin sa point bus from gate 3 to here. Naglalakad kami just minutes away. Going to Venice. Ayan. Smile siya nag-smile. Actually, it's his first time to get here. So, ito tour ko siya. Diba? Photoshoot with tour. Yes, So, yung mga nagtataka kung baka anong pinagagawa namin dito, huwag niyong isipin na mali yung pinagagawa namin dito. Kasi, ang pinunta namin dito is just a photoshoot and ginala ko na rin siya. Actually guys, kakabalik ko lang ulit dito kasi dito before sa harap ng Venice Canal meron siyang overpass. As you see na wala na, lumipat na siya dito after a year na hindi ako bumalik dito. Kukuha lang kami ng magandang shots dito to left. Nasa Venice na po kami and mag-quick change lang kami. Nasa Italy kami ngayon. Italia. Nasa Italia kami ngayon. Bonjour. Bonjour mo siya. France yun eh. Athlete, nag-greet ako. Bonjour. May bayad mo siya. Para actually may bayad sila eh. Kaya yan, may bayad yan. So, bonjour. Bonjour. Pangalay yan po. Kakatapos lang ng model ko magbihes. Yan. Yeah, so later we're gonna do a few shots. Pagkunti-kunti na yung mga tao kasi mag-dinner muna kami. So, we're going to eat a dinner Thai food. It's called Thai Bagoong Rice. Yeah. Ang pangalan ng restaurant was yan, model na Elements. Yan. Elements Restaurant by Ancha Zupa. Uy, napaka-grain-minded mo. Elements, bahala kayo sa utak nyo guys ha. Elements by Zupa. Ayan.
Yun yung Bebe. inuupuan. Bebe, pazupa. Yung inuupuan pala, yun. Oo. Nag-aantay lang kami na tawagin yung number namin and we're gonna dinner na. Number 69. 69. Yun, oo. Favorite ang mga Actually, bakla. I feel sorry. No. Sorry sa jowa ni Giselle. Hindi ko siya napagpaalam agad. Yes. Pero nasamahan ko naman siya from rehearsal, going here, and safe na safe naman siya. So don't worry, Matthew. Yan, one of my model too. Don't be mad. Ayan, tinatawag na yung number. Ang cute ko, no? Ayan na po yung food. And eto na siya, guys. Thai food. Oh my God. Thai food. Patay food. Ang ganda ng dahil. Kaya nga nakaka-fresh. O, lagyan pa natin dito. O. Ayun. Ay, video pala to, tangino. And guys, ito na nga yung bagong narinig ko at nakita ko sa menu nila. Menu. Is it menu? Thai bagoong What's that? rice. So may kasama siyang kamatis, rice, and then asan yung bagoong dito? Ayun yung bagoong mismo. Ayan, nandito na. Basta nagkahalo-halo na. Mangga. Langka or mangga? Mangga. Taste. So we're gonna try and going to review kung ano ba talaga yung lasa nito. Pero, kakain muna kami guys. This is so masarap. Thai bagoong rice. Ang sarap ng lasa. Hindi talaga nagkakalayo yung panlasa natin sa nating mga Pinoy at saka mga Thailand. 'Di ba? May mga panlasa tayo na mas nalalasahan natin yung panlasa ng mga Thailand kaysa sa mga luto natin. Yung parang gano'n. It's really masarap! Kaya guys, pag pumunta kayo ng Venice or kahit sa restaurant, just look the element zupa. Thai bagoong rice. And kakatapos lang namin mag-dinner guys. Ciao! Buonasera! Ayan. Hindi ko siya makita. Hinahanap ko yung padlock. Buonasera! Yung bola na nasira. Naghahanap kami ng place just to get a shots here. Wala kasi yung storage. At nalaglag sa cellphone. Ciao! Ciao, Giselle! Buonasera! Nasira ang cellphone. And kakatapos lang ng ibang shots namin. And also, pupunta lang kami may pupunta lang kami ng ibang place dito na hindi ko pa sa kanya na ipapakita. And then, we're going home now. It's kind of too late na para actually not too late naman kasi sari naman kami sa kuya. That was good. Hello guys, welcome back to my channel. And tapos na kami mag-photoshoot. Kung naririnig nyo, gusto mo yan? Gusto mo yan! At syempre pa-lowbat na yung phone ko. Kasi nga sa phone lang ako nagagawa ng vlog ko. And it's almost 10 p.m. here in Venice, Italy. Ciao! Buonasera.
Ayan, oo. Buonasera, red man model. Ayan, oo. Antay lang namin mag-close, pero before mag-close, we're having a coffee here in mag-close. And, bago kami lumabas dito. Ayan, hingi muna kami ng sugar. It's been a year na hindi ako nakakapunta dito. Diba? Pagod na yung model ko. Sorry, Matt, pinagod ko sa photoshoot. Ayan, but don't worry, safe siya sa kamay ko. Pati sa camera ko. Just wait. Yeah, that's the reason why. That's the reason why that We're very sorry. We're very sorry. really apologize for that. Yeah, keeping a secret. Yeah, keeping a secret because Daniel is going out here in Manila. I'm going hometown muna. Magpapahinga muna ako sa And then, Manila. This is the last landing with him. Yeah. And, It's already 9:31. We're going home and na. sa lahat ng nakakapanood, huwag niyong gawing mali siya yung pagsasama namin ng model ko. Walang kami. Yeah, We're brothers. yeah, we're brothers like We're Beshi. We're treat like Beshi and the Beshi. brother. Yeah, something like that. Pero hindi ko lang siya kamukha. Kamukha siya ni James Lee. Diba? Ito pala dapat. Yun, diba? Diba? Yun. Thank you guys. And sorry kung natalo ako sa wish buzz na pag-game kanina kasi ang tanga-tanga ko, diba? May pasayaw-sayaw pa si bakla. Yung pala, kailangan pa pala yung black na cup ilagay sa baba. Ang tanga-tanga ni bakla. Pang-ina ni bakla. Diba? Kulang ako sa sugar. Need sugar. Yeah, we need sugar. So, masapin mo muna siya. We need sugar. Ay, kumuha siya ng napakaganda ni bakla. Yeah. Give me my sugar. But isa lang. Ano ba ako sa'yo? Ikaw, baka mapait yan. Alam nyo ba, sa sobrang kakaisip ko kay Matt, yung 4 na creamy coffee, nalagay ko lahat Instead sa na tig-dalawa lang kami, Oh, yeah. inubos niya. Inubos ko lahat. And then, yung di ko namamalayan na nabubuhos ko na pala lahat ng pagkakas. Ganun daw kasi, once na binuhos mo lahat ng pagmamahal mo, parang every time na may isasalin ka, parang nabubuhos mo lahat. Yeah, true love is not about your face or your looking Your face sounds familiar. Yeah. By the way guys, thank you for watching. Ang sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching us. Yes. Sa mga gustong i-follow siya, Follow me on ilalagay ko yung link niya sa baba, sa description below. And then kung may mga gusto kayong challenge or gagawin ko, just comment down below. And then don't forget to like and subscribe and share if you like it guys. Thank you guys. Have a nice day. Ciao. Buonasera. Sira ulo. Sira ulo. Sira ulo si Dodong.